Hey mga be! Kamusta kayo dyan? In today's video, ang gagawin natin ngayon is tuturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng flat tummy or hindi man super flat, at least magkaroon tayo ng medyo maliit na tiyan, di ba? Lahat tayo mga girls, alam natin yan, gusto natin magkaroon ng maliit na tiyan or flat, you know? Kasi actually, ikukwento ko sa inyo, couple of months ago, yung husband ko is na-aksidente siya sa work niya, no? So, it means, pero hindi naman siya masyadong seryoso. Naduda siya doon, pero, so, hindi siya pwede mag-work for 2 months. So, it means, kailangan niya mag-stay ng house. So, tas pangalawa, yung nagkaroon ng COVID, right? Yung mga student, na-stay at home, kasi online school lang sila. So, kaya anong nangyari? Hayan ang lola nyo. Tumaba, hindi naman tumaba, ibig sabihin, nadagdagan yung timbang ko from 94, naging 102 ako, tapos yung tiyan ko, OMG. Alam natin lahat na dati is very conscious talaga ako, nakikita niyo naman sa mga post ko, mahilig kang mag-workout, hindi ako nag-gym pero sa bahay lang, yung mga flat tummy workout, yung mga foods ko, kinakain ko talaga, talagang, winawatch ko talaga yun. Hindi ako nag-rice. Alam, kung mag-rice man ako, siguro once a month or 3 times a month, you know. Ano pa ba? Tapos hindi ako uminom ng soft drinks or any cold drinks, juice, water lang talaga. Ang lola nyo, warm water, di ba? Lolang lola, alam mo yan. Ano pa ba? So, yun nga, anong nangyari? Medyo dumagdag ang timbang ko, yung tiyan ko, oh my gosh, parang walang halong biro to. Promise, totoo to, mga be, okay? Please, hindi ito dahil sa video or magkaroon ng maraming viewers. Promise, kung mapapansin nyo, hindi talaga ako nagpo-post ng mga workout or something lately, mga about tummy, you know, 2-piece or something like that, diba? Napapansin nyo, wala akong mga ganun post. Kasi nga, ang lola nyo, lumaki ang tiyan. Parang naging 3 months. Parang 3 months pregnant ang lola nyo. Diba? So, sabi ko, ngayon mag-summer, kaya sabi ko, kailangan kong maibalik ang katawan ko sa dati. Oh my gosh. Tsaka actually, hindi lang doon, kaya ako, hindi lang dahil si husband and anak is na-stay, kaya ako kumakain na regular foods. Kasi actually, nag-plans din ako na magbuntis. So, kasi sabi ni mama, kung gusto ko magbuntis, kailangan ko raw wag mag-diet, 'di ba? Wag daw mag-diet, sabi ni mama. Kasi yung katawan ko, payat-payat ko na, kung gusto talaga daw kailangan kumain ako ng mga normal food, regular food. So, yun din ang reason kung bakit ako medyo lumaki yung tiyan ko, kasi nag-start ako kumain ng, after a long time ngayon na kumain ng rice talaga. Dati, hindi ako nag-rice, diba sabi ko sa inyo. Ngayon, rice talaga, especially husband ko, even he's Canadian, talaga, he likes rice talaga. So, nag-rice ako, hindi ko natitin mga calories, tapos, pero hindi pa talaga nagpa-pop, you know. Iyon ang reason. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko na ibalik ang katawan ko sa dati. Oh my gosh, sabi ko, oh my gosh, parang hindi ako to. Sabi ko, buntis ba ako? Oh my gosh, 3 months preggy? Oh my gosh. Okay, alright. So ngayon, papakita ko sa inyo yung sikreto. Totoo to, okay? Mga ladies, mga beg, gusto ko i-share sa inyo to kasi gusto ko ring matry nyo. Gusto ko ring magkaroon kayo ng katawan na inyong hinahangad. Okay? So, sasabihin ko sa inyo kung ano sikreto, okay? Ready? Tada! Apple cider vinegar! Okay, pero kailangan meron siyang with the mother. Kasi pag walang mother or with the mother, hindi siya effective, okay? So, ngayon, gagawa tayo ng drinks na apple cider vinegar. Pero ito yung mga ingredients. Gaya niyan, apple cider vinegar with the mother. And then, cayenne pepper, and ginger powder, turmeric powder, and of course, lemon. Nabusan kasi ako ng lemon juice, so pero mas maganda to fresh lemon, right? And
water, 1 cup of water. Okay? Room temp. Cold is, okay lang cold kung anong gusto nyo, di ba? Nasa inyo yan kung anong mas tingin yung like nyo. Okay? So, pero kailangan mga be, kailangan tiis ganda to ha. Hindi masarap ang lasa nito kung gusto nyo magkaroon ng katawan na inyong hinahangad. Kaya tiis ganda. Okay? Alright. Usually 1 tablespoon lang dapat ng apple cider or 1 tablespoon or 2 tablespoon of apple cider vinegar. Pero hindi ko na siya mina-measure. Nilalagyan ko lang siya. Makita ko lang na medyo dark na siya. Tapos splash of cayenne pepper. Ayan, cayenne pepper. Right? Okay. Ginger powder, turmeric powder, lemon, squeeze lang natin siya. Okay, there you go. And then, mix lang natin siya. By the way, gumamit kayo ng straw, okay? Kasi masisira to sa, yung ngipin nyo masisira, okay? Yung apple cider masyadong matapang, okay? So, mukha siya orange juice, right? Oh my gosh! Oh, gross. Oh my gosh. Okay, mga be. Is ganda to, okay? Kailangan, kung gusto magkaroon ng magandang katawan or flat tummy, is ganda, okay? Alam niyo yan. Okay, try na natin to. Hindi to masarap, okay? Amoy pa lang. Okay. Okay. Ooh. Ooh. Oh. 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 That's so disgusting. I'm not gonna lie. That's so disgusting. Pero kung gusto magkaroon ng katawan na hinahangad nyo, taste ganda mga be, try nyo to, I'll promise. You're gonna get the tummy that you would like, and flat tummy, makapag two-piece na kayo, ngayon pa naman summer, diba? Sa beach, you know? So mga be, ito, so iniinom ko to, usually 2 times a day. Before breakfast, and then before supper, okay? Iinumin niyo before breakfast and before supper. Yun lang. And then the result is super amazing. Okay, magugustuhan niyo talaga. Try niyo mga be, I'll promise you, this gonna work, okay? Thank you mga be. Sana magustuhan niyo itong video na to. Don't forget to subscribe and likes for more videos, okay? Bye! Alright guys, this is how I look like before drinking apple cider vinegar. And this is how I look like now after drinking apple cider vinegar. And you can see the difference before and after. How I changed a lot.